Ito ang kasarapan ng mura. Tay, thank you. Sabay na. Is na kami. Sige, hirap. Yummy? Yummy? Wow. Hi guys! Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, welcome back sa amin. Nakatakas ang mga ina. Absent ulit siya Tiligaya guys dahil siya naman ang may sakit. Pinasa niya lang. Pinasa ang bato. Tinuban niya ako nung isang araw. Siya naman tuloy ang nagkaroon. Dapat suuban mo rin siya. Baka may binat. Ginapitan niya tapos hindi pa siya nakontintog. Nagkuha ulit. Ano yun? Parang kinukulam ka niya? Sinuuban niya ako kung ano, aywan kung ano yung mga paglalagay niya sa nadamaw. Naging manggagamot na. Ayan guys, bale, dito kami ngayon sa ilalim ng puno ng kalamansi. Kalamansi. Ayan, mag-harvest tayo ng kamansi. Makibili tayo dito kay Auntie Rita ng pakak. Gagataan natin. So, tara guys. Galihi kasi isang tipasing eh. Buti na lang mabait si Auntie Rita. Pinagbintahan niya tayo ng pakak. Kilayo ba naman ang gaya eh? Nung sinubang ko si Gritin, ako na rin ang kuha. Samang pakiramdam ko na. Buti yung akin na kontra ko. Dalawang gabi ako ging malaria. Huwag mo nung pagdating ko nagsambalong ko nun. Pagbularya ako. Yung katawa, yung sakit ng katawan ng kwan eh. Nagsakit yung katawan ko. Yung kontra ko na nga eh. Dahilip ko lang kayo. Ang daming bunga ng papaya guys. Nakakadami. Ayan. Dahil hindi na pwede mag-akyat ng puno sa Antipasing. Pakyat natin kay Kuya. Igop. Meron pa tayong sino yan? Igop. Pugi. Igop. Say hi. Tumukha ni tatay niya. Ano si mama mo pala? Miss ko yun si Ate Judith. Matagal lang yun eh. Wala yung taga-office mo boy. Hindi mo na itugol ulit. Itugol niya sana. Ba't naubos na rin yung sibuyas niya? Yung bulang at binulak eh. Hindi mo maiwasan talaga. Balak sana namin ibenta to bukas. Wala na naman daw pasok. May mga naghahanap pa rin. I-chat ko pa rin sinong dito kasi wala pang nadakon sa GCA. Wala pa namang kung may pasok o wala. Ay, namena boy! Namena. Pagalis namin. Binugban? Bulak! Hindi. Ay, o nga. Bulok. Nakakain kaya pag ginaw? Sayang ba't parang yung rimas na rin siya? Yan yun sa dulo. Yun o, gakalaglagan lang. Excuse mo ako dyan. May daing o kaya diles. Sarap. Ito pa oh. Tsaka to. Oh, mas masarap to kaysa sa langka. Mas masakit po ang pwet ko dito. Bakito na yan. Ayan, naglilinis sila guys ng sibuyas. Nagdadamo sila. Ang daming damo oh.
Bunyi ko parinig kay Tere. Sakit. Isang araw, isang lahat. Ha? Kalating araw, isang plat matapos mo. Kukapal ng damo. Baka mamaya ganyan yung sa panggulayan ha na. Ganyan na kuha na. Ito o isa. Wala na akong pag-asa pa yun. Meron, huwag kang mawala ng pag-asa. Hoy, lumayo kayo. Lumayo kayo dyan. Ang kapatid? Ano? Ayun pa. Bata bilo. To? Ano? Ay, pala. Ayun na. Ang ganda ng papaya oh. Ang daming bunga. Ito, may isa pa oh. Ito, mababa lang. Ito ang kasarapan ng mura. Ah. How much is this? Antay, thank you. Sabay ganun. Alis na kami. Ilan yan? Thank you po. Thank you, kuya. O, antay, pang merienda nyo. Para makaulit kami. Sunod yung papaya mo naman. Bukas po sa Hindi pwedeng wag nang bayaran. Baka ano kami, masanay. papaya. Pwede rin gataan mo eh. Gusto pa nga ni JJ 5 piso isa. Sabi niya dito, ganggang. Alam. Sige, tayo pa namin ng piso isa. May ano rin pala dito oh, flood control project. Nandun na yung kanya, sa kalanganong pag-engineero, napagtanto. Yun tayo dito, patagaya. Ito. Dito 'di ba yung kuan? Yung nakakuha tayo ng maraming tilapia. Kadami talaga yun eh. Lalo yung dito bang doon yata. Yung may isang malaki eh. Si Bang Gilit ata kasama natin na yun. Si Kuya Ulam. Na hanggang ngayon eh, hindi pa rin makabuti. Kasi hindi niya pa rin ganun pa rin siya. Kailan yung katayin niya? Dati tila. Kaluwang na yung ilog. Oh. Ito yung nung nagpunta sa bahay. Abot pa palang tricycle dito oh. Ayan oh. Diyan na. May daan pa nga pala dito oh. Ano, maganda lang ngayon tuyo, pero pag sa gulan. Saan nakatira yan? Saan nakatira yan? Kasi ang nakabantay dyan. Buhay pa baga yung
Tika? Yung tatay niya? Kaya ko saan galing yan. Akin lang to. Hindi ko mang kunin yung sa'yo. Akin lang to. May nasikkarod kaming ano. Uy, ang dipasin kulang! Akin lang pala eh. Palitan natin ng pakak. Gusto niyo yung pakak? Makipagpalitan. Ang daang pakwan. Nakadawat na guys. Ay, di ba po kami dito? Mga na kami. Oh! Ganun, pagpasang tagli sa tayo. Baba ka kami. Kaya hindi ka nagbaba, wala kang pakwan. Malalantingin ang tipasig dun sa pakwan. Dito na? Yung pakak lang sa'yo, ante. Pagdala ka pa'y may isa. Guys, dito tayo sa likod bahay. Hindi na kami nakapunta ng farm. Nang manuwa o Rizal? Hindi dito eh. Hindi. Iluluto natin to bukas. Gagataan natin. Sana lang may pasok. Kurang pa sa'yo yan eh. Wala yan. Alunos lang yan eh. Yung alunos lang wala na eh. Ha? Kunayo ilako. Ito lang kasi yung ano eh. Daw na, sabi mo kasi natin Rita doon kay ano eh, parang marinig ko. Magtira ka lang ng pang-ulam natin. Wala na yata matira. Hi! Pero parang di man sila gakain kasi Kunti lang yung nakain na. Ay, kunti lang yung nakuha namin kasi maliliit pa. Yan, oh, binigyan tayo guys ng pakwan. Thank you po sa nagbigay. Dalawa yan guys. Pakwan! Pak na pak talaga to. Oo, di ba? Sabi namin, palitan namin ng pakak. Ano? Binuraot, binuraot lang ni DJ. Ayan, nagkapakwan na tayo. ayan yung pakwan. Breadfruit. Gusto natin. Bread nut. Masarap to at libre. Breadfruit. Yung breadfruit, yung remas yata yun. Ano ito? Bread nut. Ay, bread nut. Ano laman yan? Parang ganun din kuya. Oh, ay parang langka. Ay, Hindi parang ano? maputla. Hindi bread. Oh, pwede na rin. Ayaw mo pa libre na nga. Gusto mo yan, JD? Ha, JD? You want watermelon? Yes, tita. Pwede ko sa'yo, JD. No, pwede ko to. Yan, gawa ko ng juice niya. Pakwan? Sabi na, sa isip-isip ng tipatsing, isa lang din hiwain nyo eh. Ngayong patay gutom tayo sa pakwan. Ngayon lang ulit akong makatikim. Naalala mo yung kay Kuya Rene? Yung sa may taas tayo na. Tayo, tatlo lang ba tayo ngayon, apa? Daw ano eh, mga patay gutom sa pakwan eh. Nagatulog yun. Ganun talaga eh. Go! Ligo ka na ikaw? Nakaligo na ikaw? Ha? Want this? Oh, JD oh. Sarap oh. Wow! Ang hirap. Kagat. Ah. Wala. Huwag yung buto ha. Baka maano mo yung buto. Sarap. Yummy? Yan. Sarap yan. Kamis. Na, ayan. Kaya mo to. Oo. Mukha na kain kayo. Kagat. Huwag mong hawakan. Papatikin na ako. Yummy. Hingi kasi. Mark? Hindi ko ako Nagustuhan niya. bawasin. Yummy. Bunda yung asin, no? Ang turo ni Gili sa dayo asin. Doon. Sarap? Grabe mo si Popot, dali. Tulog. Nakatulog na si ate. Ikaw, gising ka pa. Hindi naman si Kuya Billy ay. Hindi. Kami? Sarap. Hindi siya ganun kapula pero matamis. Siguro kung ganong kalit yung binigay sa atin, baka pandin na lang. No? Laba, pakwan.
Yun. Papa, pakwan. Siguro yung unang nag-artista sa atin. Sila ate ba? Hindi nang ano? Sayang. Subuya. Sarap. Sa bagay, panalo naman sila sa ano. Ba't mo tinat? Pahinga ako. Eh, ito naman yung tipasing kapit. Yo, ito, laki. Naman sa ano. Ito, no? Bigyan mo ako ng konti kay David. Wait lang ah. Ito, ito. Ayaw niya to eh. Kaya tira namin kapon ng tinula. Tinula. Siyempre kagagawa mo. Isipir. Kinatira niya ng tinula. Dinalahan ka na rin yung kanin na. Tita ko. Wala, hatira mo si Antiligaya ng ulam. Nawa sa akin. Harap. Balik tayo? May naiwang kami. Napapabigay pa kasi sila. Ito na yung makan ko. Sugsong yan. Hirap. Yummy? Yummy? Wow. Yummy? Beautiful eyes. Beautiful eyes pa nga. Beautiful eyes. Uy. Oh, yummy? Yummy. I know. Hindi yummy. Pero kadaming pinagbalatan. Yummy? Puro mancha na yung damit mo. Hirap ng tanggalan niya. Lang. Hala kasi kikirab. Yung ilong mo na yung nagkikirab. Wawa na yung ilong, nagkikirab. Ayan mga ka-dragon, ngayon na po natin iluluto ang ating kamansi. Si Auntie Pasing daw magluluto. Sarapan mo Auntie ha. At meron ka ng may order. Sino may order sa'yo Auntie? Si Laka. Si Sir. Basta si Sir. Yun na yun no. Sarapan mo daw. At saka yung ampalayang maitlog. Isang kutsa dating muna para kan. Para ano ito? Naglambot yung turno eh. Hindi ko siya. Nangan, ginisa. Naku, parang wala tayo atang maulam dito ante ah. Dapat yan, ulam lang namin eh. Kaya nga eh. Baka wala pa tayong maulam dito. Sabaw na lang tayo eh. Ayan guys, lunch time na. O, ito na yung ating ano. Gutom ang mga Ginitang ina. kaka. Nabandog. Sarap ang ulam namin, karne. Karne na may buto. Naubos ang aming paninda. Sarap ito, may asin yung sarap. Magutom? Gutom na gutom Magandang yan. halian mo naman eh. Kahit kami mga nagpabaya. Karne yan kuya. Talang may buto. Ito pa yung hiningi nating pakwan. Ano ba yung bread? Ano? Ayan guys, gabi na naman yan. Pauwi na rin kami dahil meron pa kaming church duties. So, good night mga ka-dragon! Kita-kits ulit sa sunod episode.